Okay, and then the third one is we bend. 1, 2, 3, go. Like this. And then the hand. Tago ko lang muna yung kilikili ko. Like this. Go. After ng ganon, and then, diretso na. Like this. Up. Dito. Tutoy ko do. Dito. And then dito. And then 1, 2, Kai, pumasok ka sa... Kai, pumasok ka sa confession room. Si Kai lagi. Sige na, go. Then up. Up. And then Lolo kayo na. sideward. And then Sideward. Sideward. Forward. Like this. And 1, 2, 3. Dapat kasama ang katawan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, the next. Sa kabila na naman. Sa kabila. Okay. Manananggal ka dati to eh. Iba na naman pag ganito. Ano yan? Peacock? Tapos, Pag ganun. 1, 2, 3, go. Malaki ang sipa dyan. ay, mas malaki. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Sideward. 8, 7, 6, 4, 3, 2. Okay, very good everyone. Nice. Thank you, teacher. Thank you, Master. Thank you, Master. Namaste. Here. Namaste. Magkano? Namaste. Bayad namin. $5. Ang laki. Okay, next. Ay, may akala next pa namin pala? tapos pa. Tapos na. Sala namin, tapos na. Ano bang next? Ikaw. Dapat mag-isip ka, mabilis. Like this. Your feet is going to like this. Yeah, feet. Ito, parang paano? Parang pa. Anong tawag dito? Yung Dolphin? Ay, penguin. parang... Oh, pen. And then, 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, dapat may sounds. Tapos sa lalaki. Okay, Parang pinaglaruan tayo ni Master, ah. Sige. Una, ikaw. Oo. Pag mag-down siya, up ka. Tapos, pag ganun ba? okay. Tapos ikaw, sunod ka kay Jazz. Alternate. Alternate. 1, 2. Bali, sabay kami. Wag mo na ang sound. 1, 2, 3, go. Pag mag-down siya, up ka. 1, 2, Ganun din ang kuya breaks. Tapos pag up ko, down ka. 1, 2. Wag ka muna. 1, 2, 3, go. Wait lang, natatawa ako. Ay, hindi. Okay. Umayos kasi ang tagal-tagal ko na naging master dito. Hindi kaya nag... Ito. Mamaya na yan. Kayo muna. 1, 2, 3, go. Down. Tapos ikaw, sunod ka kay Jazz. Tapos ako, sunod ako kay Breaks. Kaya Breaks. Okay. Dito ka konti. Isbog, dito ka. Isbog. Ako. Dito ka. Da. 1, 2, 3, go. Wala mo ng sound. Wala ka! Di ba naman Wala sound? pala, sige. It doesn't sound eh. 1, 2, 3, Go. Mas kaya nagbayad kami. Okay, serious na, serious. Parehas tayo. Ha? Oh, nagbe-blend. 1, 2, 3, May sound na? go. Wala mo ng sound. Okay. Tayo ulit. 1, 2, 3, go. Bakit ka sabay niya? Ako lang, natatawa sa mga ko. Okay, with sound. May sound with na. sound. Ho. Okay. Hi yun? Ha? Hi? He. Ho. Sa lalaki. Ho. Ho. Sa atin. He. Sige na. Ho. Hi? Oh. Okay. Dapat, ano ha, pag Down. down. Dapat sabay tayo sa down. Hindi, Sabay Hindi si kami Kuya dalawa. Bricks yung sabay mo. Kasi, Kanina, sabay kayo ni Kuya Yun nga Bricks. eh. palit na lang ka. Okay. Wait lang.
Hindi palit. Ano man? Ano sa man ako? Doon ka, okay na. Tama lang yung same lang, formation lang, di ba? One. Ay, hindi. Tayo ang magsabay kasi babae. Kaya nga, Tapos sila ang magsabay. Tayo, dito ka. Sige. 1, 2, 3, go. Aba, Ulit. Ulit. okay. Serious mode. Good. Ito. 1, 2, 3, go. Uy, inaral ko to. Bakit yung pinatawanan? Okay, let's do. Para sa pintuan, man. Let's do it faster. Ano? Oo, yoga. Ganun ang yoga mix. Modern yoga to. Sige. Okay. 1, 2, 3, go. Ang bagal. Ano dapat? Ay, fast ba? Bagal sila. Ah, sige. Sige, go. 1, 2, 3, go. Okay, very good, very good. Parang hiningal ako dun ah. Next. Ayaw niyo muna mag-rest? Sige, rest muna. Thank you, Master. Sige. Thank you, Master. Kita ko, napagod ako sa pinagagawa ko eh. Uy,